lugan ng panaginip at nunal. May nagtatanong, tago lang natin sa pangalang Sheila. Ang kanyang panaginip ay tungkol sa apoy at bata. Ayon sa kanya, good day sir. Tatanong ko lang kung ano ang ibig sabihin ng aking panaginip na nasusunog daw ang bahay ng aking mga magulang at dahil di raw kami kaayos, ako na ang lumalapit sa kanya at unang pumansin. Naroon din, doon na rin ako namamalagi. Tapos may nakita akong bata na nasa duyan. Nandoon rin ang aking mga pamangkin nakahiga sa sahig na basa. Salamat sir, sana malalaman ko ang ibig sabihin ng lahat na ito. Maraming salamat Sheila sa inyong katanungan. Ayon sa aklat ni Professor Swami, ikaw ay nakakita ng usok na nasa malayo. Ito ay nangangahulugan na malalagay ka sa alanganin sa inyong gagawin. Kung ang usok ay nanggaling lamang sa malapit, nangangahulugan na mag-ingat ka sa mga sipsip, sa mga mang-uuto. Pero kung ang usok ay kasamang apoy, nangangahulugan na may di inaasahang pera na darating sa inyo. Ang kahulugan naman tungkol sa bata, kung ito ay mataba, nangangahulugan na makakatanggap ka ng balita na makapagpaligaya sa inyo. Kung ang bata ay payat at sakitin, nangangahulugan na may balitang kalungkutan na darating sa inyo. Mga madadaanan ng bidyong ito, kung may katanungan kayo tungkol sa inyong panaginip, i-comment nyo lang sa baba. Kung hindi ka pa nakapalo, baka hindi na tayo magkitang muli.